Drop it. Nakailang kilometro kami guys ng ano. Ay, yung hagdanan na ano. Yun na sabi ko sa yung dadaan sana tayo. Paso. Tingnan na. Mahanap din natin yung orchids. Orchids ba yun? Orchids. Nakapasok na tayo ng bear park. Orchids is a bear park. Hindi namin napasok. Ay, naku, finally daw sabi ni Ian. Ay, hindi in bird park yan. Baka palabasan pa ng ano, yung there. With your love, find my rest and I can see you in me. Baka doon na yung labasan para sa playground. So, umakyat lang tayo. Ayun guys, maraming manok pang sabong. Mga sabongero, hi! Pwede nyo nang kunin. Pero dito guys, walang magnanakaw ng ganyan. Hindi katulad sa atin guys na ano na yan, naluto. Pag nakita yan sa atin guys, nakawala, luto na. Pinulutan na. Makunat. Bata pa. Oh, bata. Mga ano ng adobo ay abono. At manok lang pinag-usapan guys, adobo na yung nasa utak. Yung adobong atay ng manok dyan, 10 ringgit. Shout out sa adobong atay ng manok. Namimiss mo bang adobo ng atay ng manok? 10 ringgit. Shout out sa'yo. Sayang yung ano, yung pagluto mo durog-durog, kaya pala durog-durog yung niluto mong atay. Durog din yung atay mo. Nanonood siya ng videos ko eh. Makikita ko kasi sa analytics. Pangalan niya. May nakasulat na Dala ng orchids. Guys, narinig nyo? Ay, malaki pala yung bag mo. Ako ipakulong yan. Siguro sumabit si ate sa orchids, kaya napasok sa bag. Napasok. Layo na rin yung lalakad namin guys. Mag-aalarm ito yung relo mamaya pag nakaano kami. 1,000 steps. Kanina pa kayo naglalakad, hindi pa kayo naka 1,000 steps. Hindi nag-alarm na 1,000 steps. Ayan na siya guys. Andito na kami sa fish. Ano yun? Rare Bamboo Playhouse. Rare One Collection. Dito naman yung orchids. Kabila daw. Andito kami ngayon. Ayan, Bird Park, Memorial. Doon nga, tama nga yung ano. Tama yung turo ko sa Tama na yung turo niya guys. Sumunod naman siya sa akin. Ayan, Deer Park. Oh, bakit dito yung turo din ng Deer Park? Dito, doon naman tayo nang galing. At ano yung pinagtanungan mo kung naintindihan ka? Tapos may kainan doon nga. Ay, dito. May kainan. Hindi, ito. Pusat. Ito yung araw niya. Pero ang araw ng Deer dito. Eh, doon tayo nang galing. So, meaning... Hindi, doon nga. Oh, sumunod sa akin. May sumunod sa amin, guys. Oh, Fernarium. Oh, Ano tama yun? yung Common pinuntahan ng mga orchids. dalaginding. Ano yung dalawa? Doon sila. Hindi ba sila sumunod sa atin? Hindi. Nauna sila, di ba? Tara, balik tayo. Tapos ano, tapos balik kami guys. Tapos mamaya, sunod na naman itong nasunod sa amin. Ito ng Fernarium. Fernarium ito. Oh. Doon na. Okay. Ang ibig sabihin ng Fernarium guys, yung malalaking puno. Ayan guys, andito kami sa area na to. Ayan. Babalik kami, punta kami ng orchids. Yun ang gusto lang ni Mia ng orchids. Gusto ko naman yung ibon. Ay, dito din eh. Ah, dyan pala.
Ayan guys. Susulitin namin yung araw namin guys. May trabaho bukas. Oh. Baka doon sa baba nga. Kasi may mga design na siya. Oh. Dito tayo, dadaan tayo dyan. Baka dyan. Kasi bear park. Tapos malapit lang siya. Parang may mga orchids na doon. Oo, parang yun na nga siguro. Tapos sila pipiknik sila. Yung mga badala, mga bata. Nag-ano rin sila, nagbibideo-video din sila. Diba? May project yan sila. Kami guys, may project din. Masa na yung likod ko guys, pati panty ko. Try ko yung mask na mo. Sige. Ayun, nagpa-practice din. Mga maliit na pakyaw. Tingnan mo yun. Hindi siya dyan. Subo. Mabalan sila. Yung kasundid na yun. Diba? Bigyan kita ng 1 ringgit pag natuklasan mo yung orchids bird. Pag hindi Orchids papasok sa na bird. tayo sa deer park. Oo nga, baka doon yun sa baba na na area, di ba may hagdanan. Akit tayo tapos may hagdanan. Kapila. Ang gulo. Dapat kasi pag May mga arrow. Kasi malaki tong perdana. Tapos na kami ng 5 kilometer. Kanina 3 pa lang yun. 5 na ngayon. Diba guys? Wawa si Mian guys, walang picture. wala na kaya yung taba ko. Yung taba. Nakapong pa no. Oh, relax na siya sa Sunday guys kasi hindi na kami mamamash. Sulit. Bahay, kubo. Kahit maliit. Meow meow. Tagok pa siya din sa Mr. Ang tagal pa kasi pag nag-18 siya, hindi na niya kailangan ng cancel. Pwede na siyang passport niya. Sabihin ko ng pandesal ka. Ay rin, mag-carry nga lang ka. Maan lang yung hand carry. Pwede Di ba yan. ano? Oo. Tingnan natin. Tsaka Spanish bread. Sabi ni Irene, dami yung paano. Subukan natin. Pwede niya yung bitbitin lang sa yung ganito niya, yung ganyan. So, Tapos may plastic siya. Kasi pagkain yun. dalawang naman yan, dalawang bag suitcase niya, hand carry. 14 kg yung hand carry niya. Dalawang luggage. Hindi nga lang niya chicken kasi hindi siya ng chicken. Kailangan yung pinapadala ko, ipapahiwalay ko sa kanya. Every bag hiwalay. Kasi akin nun may ganito ako. Tapos may bitbit ako. Kasi Pula. iba yung Clark. Iba yung Clark sa Manila. Stricto yung Clark. Bawal excess luggage. Tapos na yung sa Manila pwede pa natin ano yung mga lagay-lagay ng luggage. Maliit lang kasi yung Clark kaya stricto. Pero maganda na siya. Ayan siya guys. Makinig lang kayo sa chika namin guys. Hindi naman marites yun. Chika. Hindi kami na magmamarites. Nagchichika lang kami. Wala kaming imamarites. Si si atay ng manok. Adobong atay ng manok. Yun lang. Siya lang naman may alam nun guys. Nanonood siya ng video ko. Siya lang may alam. Si adobong atay ng manok. Tapos yung sana nag-send yung bad decision. Gagawin ko sanang account.
lang niya yun kasi t-shirt niya binigay sa kanya. Body session. Tamang-tama pala yung t-shirt na nabigay. Body session. Kaya pala sabi niya, oh, bakit? Maganda yan daw. Body session. Talagang body session. Kasi tayo. Sa hagdanan? Sige. Hindi pa. Hindi pa tayo nakalagpas ng gate. Yes na. Up, down, up, down. 5 kilometers Dito. tayo. Oh. Dito tayo kanina. Doon yung gate. Ayan ang dito. Saan pumunta yung ano? Doon? Ayan, ayan mama. Ay, hanggang nadala. Ay, hindi. Ayun guys, samahan nyo lang kami mag-tour guys. Dalawa kami, samahan nyo kami mag-tour. Nakalimutan ko may premiere ako kanina. Oh. Wala na. Naligo ako, di ba? Katapos kong ligo, tapos na. Paano yung pagbubukan? Walang problema. Kahit walang tao. Hindi ko alam kung sinong napunta doon. May dalawang naka-yun. Dito. O, diretso? Diretso tayo. Oh. Diretso pala kami guys. Di ba dito niya? Sa bagay guys, andito na kami. Dito ka dumadaan yung sasakyan. Dito yung dumadaan yung sasakyan. Pataas. Pataas nga, oo. Ito yung lake. Sa i-picture na natin yung perdana doon. Yun ang hinahanap kong perdana.